Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel, Jong Koan TV. Ayan po, ang gagawin po natin ay tuturuan ko po kayo kung paano mag-install ng application na Kinemaster. Iba po to na Kinemaster nga video editor kasi wala po tong ads. Di gaya sa Play Store na dinownload may ads yun, tapos may watermarks. Ito yung da-download ko, wala po itong watermarks na Kinemaster. Yung bago pa lang, please subscribe my YouTube channel, Jong Koan TV, para updated ka sa mga bagong tutorial na video ko. Search po natin, hindi po yung Google ang gagamitin ko, Chrome po, para may bago naman. At yan po yung search natin, nabasa niyo yan. Ito po, yan ang search natin. Ayan, Kinemaster remove watermarks full unlock APK download. I-click po natin to. Yan, tapos may lalabas na mga ganyan. I-zoom in natin. Yung first, yung sa April 20 na software nila, ito yung i-download natin. Ito. Yan. Ito po. Yan. Yung nasa itaas ng linya. Then, pindutin po natin ito. Yung bago pa lang, subscribe na para
61, 87, or 52. Pili lang kayo sa tatlo. Yan. Huwag na kayong pumunta sa ibaba. Dito lang po kayo sa tatlo. You know? Tapos na. Tapos balik po tayo. Mag-home po tayo. Mag-home. Tapos yan. Punta tayo dito sa settings. Pindutin po natin yung settings. Yan. Tapos punta tayo dito sa download manager. Yan. Pindutin lang. Tapos ito yung di-download ko. Kanina sinabi ko yung 87 MB yung ginamit ko kanina. Yung download natin ngayon is ito. Yan, ito. Pag download po, i-click lang po natin yung ginamit. Yan, tapos install po natin. Click the install at antayin lang po lumabas. Nangingan ko po kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel para updated kayo sa ibang mga tutorial na kaya nito. Okay? Pagkatapos na, click. Yan. Okay. Tapos, balik po tayo. I-home natin. Yan. Puntahan natin yung Kinemaster. Kinemaster. At lalabas ang ganyan. Yan lang po natin. Wala po siya. Lagyan natin ng save natin. Hanggang sa dulo wala yung watermarks. Yan, di ba? Simple lang. Kaya mag-subscribe na kayo. Ito pa yung ginawa ko kanina. Walang watermarks. Kaya mag-download na kayo. Please subscribe my YouTube channel, Jong Koan TV.
para updated ka sa mga bagong video ko. Maraming salamat po sa pagtangkilig at panonood sa aking YouTube tutorial. Hanggang sa muli po. Bye!